A walk through the UST campus feels like a walk through time, discovering and exploring UST would mean tracing the trails and entering its portals through the arch of the centuries, one of the Philippines' national cultural treasures in UST. Considered as one of the UST's prominent landmarks, the structure was the original entrance to the university in the Intramuros campus. After UST's relocation to its present site, the historic facade was put together with its original structure, facing the main building while its replica faces the Hispania Boulevard. Considering its significance and symbolism, freshmen passed through the arch towards the main building for the traditional rite of passage, which marks the beginning of their lives as clinicians, while graduating students exit through it for the send-off rites that signify the end of their journey as students. Within a stone's throw from the UST Chapel is the UST Grandstand and Open Field. It has become a venue for significant university events, including the historic visits of Pope Paul VI and Blessed John Paul II. Pinuno para sa mga Tomasino. Makibatid, makialam at makibahagi. Kilalanin ang iyong kandidato, kilatisin ang iyong pinuno. Nagbabalik ang Harapan 2018. Kanina ating nakilala ang isa sa ating tatlong kandidato. Mula kay John Nicole Naval, tayo naman ay dumako sa isa pang kandidatong lumalaban sa posisyong ito. Makakasama natin ngayong araw si Jeremiah Pasion. Jeremy, ikaw ay binibigyan namin ng pagkakataon na ipakilala ang iyong sarili at ipaalam ang iyong mga proyekto at mga plataforma sa ating mga kapwa Tomasino. Maaari ka nang magsimula. Ako, si Jeremy Pasion, ang inyong Central Student Council Public Relations Officer. At alam natin na sa dinami-dami ng mga pangyayaring ngayon sa loob at labas ng ating universidad, sa ating lipunan, nakikita natin kung paano natin binasag yung sinasabi nilang kultura ng kawalang pakialam at kung paano tayo tumindig dun sa papatinding atake sa ating mga karapatan, sa papatinding atake sa mamamayan. Magmula sa pagkilos natin laban sa Marcos Burial, sa pagyakap sa pakikibaka ng mga kapatid nating lumad, laban sa pamamaslang at pandarahas, sa pagtutol natin sa pagdanak ng dugo sa lansangan, sa ilalim ng extrajudicial killing, sa ilalim ng Oplan Tokhang, at yung ating laban para sa malayang pamamahayag at ekspresyon ay sama-sama tayong kumilos. Nginigit kailanman kinakailangan natin ng isang konseho na hindi lamang nagsasalita, bagkus ay kumikilos kasama ng mga estudyante at ng mamamayang Pilipino. Hinahatid po natin yung isang konsehong proactive, pro-student, at pro-people. Sa ilalim po ng proactive program, layunin natin na lalo pang paunlarin yung internal affairs ng ating konseho at ibukas ito sa lahat ng mga Tomasino. Sa ilalim naman ng pro-student program, isang konsehong ilalapit ang kanyang sarili sa bawat mga Tomasino. At sa ilalim naman ng pro-people program, isang komunidad at isang konseho na hindi lamang ipaglalaban yung karapatan nating mga Tomasino, kundi yung karapatan ng bawat mamamayang Pilipino. Ang mga kapwa ko Tomasino at mga kapwa ko Pilipino, binasag na natin yung kultura ng kawalang pakialam. Mas lalo tayong tumindig para sa ating karapatan at sa papatinding atake sa bawat mamamayan. Muli, ako si Jeremy Pasion, ang inyong Central Student Council Public Relations Officer.
Maraming salamat, Jeremy. Maaari mo na akong samahan dito. Muli, mga tumasino, amin kayo pinaalalahanan na ang aming team ay nangalap ng mga impormasyon ukol sa ating mga kandidato. Tayo ay magsisimula na para sa inyong mga katanungan. Jeremy, sumasali ka ba sa iba't ibang rally dito at sa labas ng UST? Opo. Sa paanong paraan mo masisigurado sa bawat tumasino na mapapangalagaan mo ang imahe at reputasyon ng UST sa pagsali mo sa mga rally, lalo na kung mananalo ka at magiging representative ka na ng buong Samasian community? Unang-una i-rundown lang muna natin yung makasaysayang ginawa ng mga Tomasino dun sa iba't ibang pangyayari dun sa ating kasaysayan. Kung paano tumindig yung mga Tomasino dun sa ating mga karapatan o halimbawa na lamang ng Marcos dictatorship at dun sa pagpapatumba ng presidenteng si Erap at kung paano tayo patuloy na kumikilos para sa ating karapatan at karapatan ng mamamayan. Hindi lalo nating pagtibayin yung pakikibaka natin hindi lamang bilang mga Tomasians kundi bilang mga Pilipino na encourage natin yung buong Tomasian community na kilalanin yung sama-samang pagkilos at kung paano natin mapapataas yung ating collective unity, yung pagkakaisa. Kasi yung pagkakaroon ng kilos protesta, ito yung isang pinakamataas na forma ng pakikibaka at pagtindig para sa ating mga karapatan. Ang katanungan ay masisigurado mo ba sa mga Tomasino na kaya mong pangalagaan ang reputasyon ng UST kung patuloy kang sasali sa mga rally? Kagaya po nung sinabi natin, mapapangalagaan natin yung reputasyon ng UST bilang maipapakita natin na tayong mga Tomasians, tumitindig tayo dun sa ating karapatan. Binabasag natin yung culture of apathy. Bilang kung maupo tayo dun sa Central Student Council, alam natin na mapapangunahan natin yung laban nating mga Tomasino at ng bawat mamamayang Pilipino na kung makikita ng mga Tomasino na kung yung Central Student Council nakikilos protesta, sumasama sa masang estudyante at sumasama sa mamamayang Pilipino, doon nila nakikita na yung reputasyon ng pagiging Tomasino ay yung patuloy na pagtindig dun sa ating mga karapatan. Jeremy, isa sa mga plataforma mo ang social awareness. Ngunit nang tanungin ka tungkol sa issue ng NPA ay pinili mong hindi sumagot dahil sinabi mong wala kang alam tungkol dito. Hindi ba iyon taliwas sa plataforma mo? Tulad nga nung sinasabi natin, yung issue na yun ay hindi natin nabasa bago pa din tayo magkaroon ng meeting de avance. Kaya nga nagkaroon tayo ng education dun sa ating plataforma upang ipalam dun sa buong Tomasian community yung iba't ibang mga socio-political issues na nangyayari sa ating lipunan. Paano siya, hindi siya magiging taliwas, kumbaga, dahil tayo, hindi naman natin alam lahat ng kaalaman o issues dito sa ating bansa. At isa dun sa ating mga plataforma ay ipasok yung, kumbaga, yung pag-aaral natin ng lipunan dun sa ating universidad. Katulad ng katanungan kanina, ipinatupad na ang nationwide smoking ban. Ngunit sa kabila nito ay may mga lugar pa rin sa around UST na nananatiling smoking area. Ano ang iyong opinion ukol dito? Unang-una, yung pagpapatupad ni Pangulong Duterte ng smoking ban ay basta-basta na lamang o hindi nagkaroon man lang ng orientasyon. Kinakailangan maipaunawa dun sa mamamayang Pilipino ano yung mga dapat, ano yung mga hindi. Kumbaga, dapat nagkaroon na konkretong forma o konkretong itsura ng implementasyon, kumbaga, pag-educate dun sa masang Pilipino na hindi dapat magkaroon ng paninigarilyo dun sa, for example, dun sa kalsada. Tapos, kumbaga, tingnan natin na hindi lang to basta implementation na ibabagsak lang ng rehimeng Duterte. Kumbaga, tingnan natin yung kabuuan. Paano yun i-educate yung mamamayang Pilipino na hindi dapat tayo magyoso dun sa kalsada, for example. Pero, ang nangyayari ngayon ay basta-basta lamang siya ibinabagsak. Tulad ngayon, nagkakaroon pa rin ng maraming paglabag dun sa pagkakaroon ng smoking ban. At halimbawa na lamang, isa dun nakikita nating flood, yung pag-educate dun sa mamayang Pilipino, ipaunawa natin ano yung pros and cons at bakit tayo dapat hindi magkaroon ng, bakit hindi tayo dapat mag-smoke dun sa labas. Jeremy, kumakalat ngayon sa internet ang isang larawan na nagsasabing miyembro ka ng League of Filipino Students pero ngayon ay tumatakbo ka bilang independent. Ano ang opinion mo sa
alegasyong ito? Unang-una, yung kanilang mga paratang ay sinasabi nilang political party ang League of Filipino Students. Pero ang League of Filipino Students po, linawin natin na isang National Democratic Mass Organization. Ibig sabihin siya ay, kumbaga, nakalatag dun sa buong bansa. At pangalawa, tinitingnan natin yung League of Filipino Students bilang hinubog tayo nito dun sa kung paano tayo makapag-aral ng lipunan kasama ng mga estudyante at ng mamamayang Pilipino at kung paano tayo patuloy na makikibaka kasama ng masa, kumbaga. Ano ang mga plano mo para mabawasan ang mental health issues sa loob ng universidad at paano mo ito balak ipatupad? Unang-una yung tingnan natin yung mga factors, kumbaga, kung bakit nagkakaroon ng mental health issue yung ating mamamayan. Di bukod dun sa biological and psychological, ang pinaka nagdidikta ay yung societal or environmental. Alam natin na isang pag-abante yung pagkakaroon ng mental health awareness ngayon dito sa ating universidad at sa buong bansa, kung saan kinikilala na nating mga Pilipino o kinikilala na ng mamamayan yung pagkakaroon ng mental health issues, kumbaga, at isang abante natin yun sa pagpapatawag o pagkakaroon ng mental health awareness. Pero tingnan natin na yung bukod din sa pagkakaroon ng mental health awareness, ang tinutungo lang natin na solusyon ay through medication. Pero alam natin na bandage solutions lang siya. Kumbaga, after naman mawala nung dose nung medication mo, kung nandiyan pa rin yung requisites, nandiyan pa rin yung material conditions para maramdaman mo yung isang mental health issue. For example, mararamdaman mo pa rin siya. Kaya tumutungo tayo dun sa tunay na pagbabagong lipunan kung saan tunay nating maipaglalaban yung ating mga karapatan at makakatindig para dun sa mga estudyante at para sa mamamayang Pilipino. Dumako tayo sa mga plataforma mo. Meron din kaming ilang katanungan. Gaano naiiba ang iyong proyektong palihan ng mga konseho sa ibang leadership training skills program dito sa universidad? Unang-una yung ating palihan ng mga konseho. Hindi lamang siya doon umiikot doon sa Central Student Council o doon sa isang particular na council lamang. Kasama dito yung Central Student Council at yung mga local student council, kumbaga. Kung magkakaroon ng leadership skills training program at ang pinag-iba nito syempre, yung ating malalim na pag-aaral sa lipunan, sa iba't ibang mga socio-political issues, kung paano natin mapapataas yung diskurso ng mga konseho, na hindi lamang ito naiikot sa technicalities, hindi lamang ito naiikot dun sa kung ano na yung nakamtan mong administrative work. Ito yung kung paano natin may uugnay tayong mga tumasino sa iba't ibang issues inside and outside the university at kung paano tayo sama-samang makakatindig para dito. At yun yung ating target din sa palayan ng mga konseho. Maraming salamat, Jeremy. Unti-unti na nating nakikilala ang ating mga kandidato. Sa aming pagbabalik, tunghayan natin si Rian Pineda, ang ikatlo sa mga kandidatong tumatakbo sa posisyon ng pagka-PRO. Ating subaybayan ang mga kandidatong lumahok sa halalan dito lamang sa Harapan 2018. Bakit mo mahal ang UST? Bakit mo mahal? Sabihin mo. Bakit mo mahal ang pamantasan na ito? Ano man ang dahilan, sabihin mo. Lakson o dapitan, saan ka man, Espanya at Pinoval, ang Tomasino'y bahagi niya. Di mapipigilan ang paglaganap ng pusong Tomasino. Bakit mo mahal? Sabihin mo. Sa 45 taon na tayo'y magkasama,
tayo umiyak at sama-samang nagsaya. Ba't mo mahal ang UST? Simple lang dahil mahal ka niya. Sa 4 o 5 taon na tayo'y magkasama, ang UST at ikaw ay di naiiba. Dito tayo umibig, dito tayo umiyak, sama-samang nagsaya. Ba't mo mahal ang UST? Simple lang dahil mahal ka niya. Ba't mo mahal ang UST? Simple lang dahil mahal ka niya. UST, mahal mo rin ba? I love you. Nagbabalik ang Harapan 2018. Ating nang nakilala ang 2 sa 3 kandidatong lumalaban para sa posisyon na PRO. Narito ngayon si Krian Pineda, ang ating huling kandidato. Krian, ikaw ay binibigyan ng pagkakataon na magpakilala at ipaalam ang iyong mga proyekto at plataforma. Maaari ka nang magsimula. Magandang hapon mga kapwa ko Tomasino. Ako po si Krian Pineda, tumatakbo bilang inyong UST Central Student Council Public Relations Officer. Bilang isang PRO, dapat hindi lang tayo nakabaling sa ating constitutional duties, pero may kakayanan din tayo para makapag-influence, mag-inspire ng ibang tao para sumama sa ating vision, para sumama sa ating movement. And I have this vision of having an all-embracing Tomasian community that does not tolerate any form of discrimination, mapa LGBT, women, children, indigenous people, o kahit sino pa mang tao na may feel nilang pwede silang ma-discriminate. So, paano ba natin magagawa yung ganitong vision? Meron tayong 3 plataforma. Una dyan, yung Tomasian Broadcast System. Pangalawa, yung UST Spectrum. And yung third, yung Tomasian Waste Management Initiative. Dito sa 3 plataforma, mas lalo natin mapapaigting ang collaboration or collaborative effort ng bawat individual patungo sa mas inclusive Tomasian community. And with this start, mas malayo pa ang ating mararating. And I do hope as well na bilang aspiring public relations officer, na-inspire ko kayo para sumama sa ganitong vision, para sumama sa ganitong movement. Na hindi lang tayo basta Tomasino, na aware sa ating mga individual na karapatan, pero may kakayanan din tayo para ipaglaban ang karapatan ng kapwa natin Tomasino. Maraming salamat, Krian. Maaari mo na akong samahan dito. Isang paalala lamang na gaya ng nabanggit kanina, ang aming team ay nangalap ng impormasyon upang makubuo ng mga tanong para sa ating mga kandidato. Magandang araw sa iyo, Krian. Handa ka na ba para sa iyong unang katanungan? Yes po. Unang tanong, bilang isang aktibong social media user na gumagamit ng nabanggit na medium upang makapagpahayag ng opinyon ukol sa iba't ibang issue ng mga lipunan, masasabi mo bang pinapanindigan mo lahat ng iyong mga posts? Siyempre naman, bilang isang social media user, I use my name to air out what are my opinions regarding a certain issue. And if I do not reflect the views that are stated on my social media accounts, then it means that na hindi ko pinapangatawanan kung ano ang aking pansariling opinion. Konektado dito, sa isa mong pahayag online, sinabi mong wala namang mali kung ngayon pa lamang nag-aaral ang kandidato ng mga social issues. Ano ngayon ang iyong masasabi sa pananaw na ang ibang mga kandidato ay aktibo lamang sa mga social issues kapag panahon ng eleksyon at nananatiling tahimik kapag tapos na ang eleksyon? Student leaders have the responsibility to be aware of issues in and outside the university. As a student leader myself, I have been immersed in different social issues that are provided with the stints of the organizations that I have been a part of. And if there are cases that there are other candidates who wanted to further educate themselves on certain issues to better their platforms, not just during elections, but even when they're seated in the office, then I don't see any wrong with that. Kasi we have to take note that it's always about the genuine intention.
Kapag ang kandidato ay handa siya buksan ng kanyang kaalaman na hindi lamang sa eleksyon, pero dadalhin niya itong kaalaman na to hanggat siya ay maupo para mas tumaas ang political discourse, para mas papaganda ang binibigyan niya advokasya para sa mga Tomasino, then I believe that we do not discredit this opportunity, but we should encourage somehow, because at the end of the day, it's always about having leaders that are competent enough to provide the services that Tomasians need. And of course, nagkakaroon lang siya ng problema kapag yung mga ibang kandidato ay gagamitin nila yung election period para isarado lamang ang kanilang kaalaman sa ganitong pwesto. Naalala ko pa nga, sabi ni Congresswoman Sara Ilago sa isang forum dito sa UST, kapag mulat ka na, kasalanan ng pumikit. And I believe this is very much reflective with what is happening with our current student council elections. That it is not just a call for the candidates, for them to be aware of different social issues, but to be active as well in order to using their knowledge even when they are elected in the office. Yan po. Kaya nabanggit mo rin na frontliner ka sa pagtutol sa pagtaas ng matrikula at iba pang mga bayarin sa universidad. At noong mga panahon na iyon, ay miyembro ka na ng ABS-C bilang PRO. Ano ang mga kampanya mo noon at ang mga kilos na ginawa mo ukol dito? There are series when Dean Vasco would call us. Pinapatawag niya kami para tanungin kung gusto ba namin ng tuition fee increase. Then would papakita sa amin kung ano ba yung breakdown. So when I was still the ABS-C Public Relations Officer, he made mention na magkakaroon ng increase, kung gusto ba namin ng increase para dun sa research, para dun sa mga thesis fee and the like. So as an Orthodox Student Council PRO, and as I have said during Tagisan, na dapat hindi tayo pro the tuition increase kasi in this matter, may kakayanan siya para mag-send out ng isang estudyante outside of school. At kahit gaano pa kalaki yung increase nito, kung hindi natin bibigyan ng karapatan yung isang estudyante na makapag-aral sa isang university, then it would deprive him or her the capability to learn more, to invest more on what he or she wanted to learn in any field. Krian, bilang tumatakbo ka sa pagka-PRO, isang posisyon na nangangailangan ng pakikipagkomunika sa iyong mga kapwa Tomasino, lalo na sa social media. Marami na ang naghihintay ng iyong kasagutan ukol sa issue ng red tagging. Ngunit hanggang ngayon ay wala pa ring statement ukol dito. Paano mo sasagutin ang isyong ito? The context of my question was to ask, or rather, the context of my question was not to directly imply or attack the current status of any candidate, of anyone at all. The context of my question was to genuinely ask if what is his stances or his viewpoints on the injustices that are brought by non-state actors, considering that most of his campaigns were primarily condemning the injustices that are brought by the administration. So as a Tomasians, since we're also condemning all forms of violence, may it be perpetrated by the government, may be perpetrated by the fraternities in the name of brotherhood, or the abuses that are directed toward the LGBT, the women, or the children, then it is also likewise that we condemn any forms of violence that are committed by non-state actors. So that is the intention of my question. It is not necessarily to attack, but merely to point out the viewpoint or the standpoint of my co-candidate. Maraming salamat, Krian, sa pagsagot sa aming mga katanungan. Nakilala na natin ang ating mga kandidato at natuklasan ang ilan sa mga isyong kinakaharap nila. Inaasahan naming marami na kayong nalaman tungkol sa kanila at mayroon na kayong ideya at nakikitang nararapat para sa inyong mga boto. Lubos pa nating kikilalanin ang ating mga kandidato at liliwanagin na mabuti ang ilan sa kanilang mga isyu. Sino nga ba ang karapat-dapat na tumayo sa ating harapan at maglingkod sa ating universidad? Ating subaybayan ang mga kandidatong lumahok sa halalan dito lamang sa Harapan 2018. Thank you, Krian.
be enough to bring back the memories long forgotten? Let us reminisce bittersweet moments alongside with Artistang Artlet, the official theater guild of the Faculty of Arts and Letters. I'm Yuti Shokramani, and I am here at the Education Auditorium Albertus Magnus Building. Come along with me as Artistang Artlets proudly present their Junior Theater Literacy Program, Balikan. So guys, we are here today with Direk and our main cast over here. So Direk, Claire, and Kuya Omi. So guys, what do you think how did you feel about the audience reaction to the play? I think the reaction of the audience toward the play is very emotional attack regarding friends and having their past brought back to them through a device. And I think the feeling of the audience would be like they would somehow fit in the shoes of the characters. Oh, that's nice. How about you, Direk? What makes this play different from other productions that AA has had before? I think yung kinaibahan ng play kasi na to namin is we did something intimate sa isang stage, sa isang full stage kagaya ng Albertus. So I think yun yung difference na ginagawa namin kasi usually if we do a play here, we do something na full stage, pero ngayon we chose to do an intimate nga. Okay. So one question we've all been waiting for is that what do we look forward to in AA's future productions? I think sa AA, people should look forward for something bigger. Something bigger and something na mas ma-highlight pa on where AA is good, which is acting na. In life, we come across people who leave us with their finest memories. That was truly a heartfelt and wonderful performance given by Artistang Artlet. Once again, I'm your host, Yukti Shivakramani, and this has been Tiger Trail, your all-access pass for exclusive events inside and outside UST. Di mo na kailangan pang mangamba, magpaalam sa nakaraan at magsimulang muli. Magsimulang muli. A walk through the USD campus feels like a walk through time, discovering and exploring USD would mean tracing the trails and entering its portals through the arch of the centuries, one of the Philippines' national cultural treasures in USD. Considered as one of the USD's prominent landmarks, the structure was the original entrance to the university in the Intramuros campus. After USD's relocation to its present site, the historic facade was put together with its original structure, facing the main building while its replica faces the Hispania Boulevard. Considering its significance and symbolism, freshmen pass through the arch towards the main building for the traditional rite of passage, which marks the beginning of their lives as Dimensions, while graduating students exit through it for the send-off rites that signify the end of their journey as students. Nagbabalik ang Harapan 2018. Sa bahaging ito ng ating Harapan 2018, sasagutin ng 3 kandidato ang inihandang objective questions ng COMELEC para sa kanila. Makakasama natin ngayon si Rian Pineda, John Nicole Naval at si Jeremy Pasion para sa inaabangan tanungan at pagharap ng ating mga kandidato para sa tumatakbo sa isang posisyon sa konseho.
Kanina nga ay natunghayan natin ang kanilang mga kasagutan ukol sa iba't ibang isyong kinakaharap nila. Ngayon naman ay bibigyan natin sila ng pagkakataon para magtanong para sa isa't isa. Ngunit bago ang lahat ay inaanyayahan na namin ang tatlong kandidato na umupo at samahan ako dito para sa isa nating activity. Kasama natin ngayon ang mga kandidatong sina John Nicole Naval, Jeremiah Pasion at Krian Pineda, ang mga kandidatong nagpapaligsahan para sa posisyon na PRO. Sa bahaging ito ng Harapan 2018, sasagutin ng tatlong kandidato ang inihandang objective questions ng COMELEC para sa kanila. John, Jeremy at Krian, maaaring isulat ang inyong kasagutan sa whiteboard na hawak ninyo at itaas nyo lamang ito matapos ang 30 segundo. Mga kandidato, handa na ba kayo? Para sa inyong unang katanungan. Who is the current Assistant Director for the Office for Student Affairs? Muli, who is the current Assistant Director for the Office for Student Affairs? 30 segundo, magsisimula na. Labinlimang segundo. Maaari nyo nang ipakita ang inyong sagot. Ang tamang kasagutan ay Assistant Professor Ana Ruby M. Paez. Ang tamang sagot, Assistant Professor Ana Ruby M. Paez. Para sa inyong ikalawang katanungan, where was the original campus of UST originally located? Muli, where was the original campus of UST originally located? 30 segundo, magsisimula na. Limang segundo. Maaari nyo na ipakita ang inyong mga sagot. Ang tamang kasagutan ay Intramuros. Nakuha ng ating tatlong kandidato ang tamang sagot. Sunod na katanungan. During the martial law where student councils were banned all over the Philippines, which organization stood as the council of the university at that time? During the martial law where student councils were banned all over the Philippines, which organization stood as the council of the university at that time? 30 segundo, magsisimula na. Mga kandidato, ipakita nyo na ang inyong mga sagot. Ang tamang sagot ay Pax Romana. Ang tamang sagot ay Pax Romana. Sunod na katanungan, name the official theater guild of UST. Muli, name the official theater guild of UST. 30 segundo, magsisimula na. Mga kandidato, maaari nyo nang ipakita ang inyong sagot. Ang tamang kasagutan ay Teatro Tomasino at nakuha ito ng ating mga kandidato. Para sa inyong huling katanungan,
Which office is in charge for the UST student Gmail accounts? Muli, which office is in charge for the UST student Gmail accounts? 30 segundo magsisimula na. Sampung segundo. Mga kandidato, maaari nyo na ipakita ang inyong sagot. Ang tamang kasagutan ni Educational Technology Center o EdTech at nakuha yan ang ating 3 kandidato. Maraming salamat, Krian, Jeremy at John. Ngayon naman, tunghayan natin ang kanilang mga isasagot sa mga katanungan ukol sa mga isyong kinakaharap ng ating lipunan ngayon, sa mga katanungan ng ating komunidad at sa mga opinyon ng ating mga kapwa Tomasino. Panoorin natin ito. Ano po yung mga specific actions niyo para ma-lessen na yung fake news ngayon? John Nicole Naval, maaari mo nang sagutin ang katanungan? So, para po ma-lessen yung fake news, I have this project called Informative Campaign. Under it, I have #USTSpeaks. Yung first phase po kasi noon, we will give Tomasians infographics and information about certain issues na nangyayari sa lipunan natin. Hindi lang siya yung basta infos about it, but then yung mga iba-ibang sides ng stories about it. Maraming salamat, John Nicole Naval. Ngayon naman, Jeremy Pasion, maaari mo nang sagutin ang katanungan. Malilesen natin yung fake news sa ating university at tayo bilang mga tumusunod bilang mamamayang Pilipino sa pamamagitan ng pag-aanyaya dun sa buong university sa mga Tomasians ng paglubog dun sa masa. Kumbaga halimbawa na lamang dun sa Lakbayan 2017 kung saan nakasama natin yung mga kapatid nating lumad. At pinangunahan po natin yung proyektong yan. Kumbaga, ang dinadala po nung mga kapatid po nating lumad nun ay sinasabi po na sila daw ay mga NPA, kumbaga, at sila daw ay tinuturuan ng paglaban sa gobyerno. Pero yun po yung pinaparatang sa kanila nung ating gobyerno. Kaya po, dinada sila doon, sinusunog yung kanilang mga eskwelahan, nagkakaroon ng military encampment. Pero ang totoo po, gusto lamang po ng mga kapatid po nating lumad na makapag-aral at yung kanilang karapatan sa sariling pagpapasya. Ngayon, sa pamamagitan ng pagtatanong mismo sa kanila kung ano yung tunay na nangyayari, doon po natin malalaman. Halimbawa, yung paglubog po natin o pagsama natin doon sa mga jeepney drivers, sa mga magsasaka, sa mga magagawa, at sa mga estudyante po mismo. Tanungin natin sila, ano yung tunay na nangyayari sa lipunan? Totoo ba yung sinasabi ng Estado sa kanila? Dahil alam natin na yung Estado yung pangunahing tagapamandila ng fake news. Sa mukha nila Harry Roque at nila Mocha Uson. Kumbaga, sa pamamagitan ng pagsama at pagtatanong dun sa masang Pilipino, malalaman natin kung ano yung tunay na nangyayari. At malilesen natin yung fake news. Maraming salamat, Jeremy. Krian Pineda, maaari mo nang sagutin ang katanungan. In order for the Tomasians to become equipped with knowing what is fake news from what is not, of course we have to start with having a media literacy inside the university so that they will be in the know how can they promote fact checking, kung how can they check their sources. So we should start from the inside in order to ensure na meron tayong ng tinatawag na media literacy. We have started this movement when the Central Student Council has spearheaded the Beyond Let's Media Literacy Summit earlier this year. So with this early step, mas ma-equip natin yung mga Tomasians, not only for them to know what is the real truth to the story, but to actually be advocates of what is true by knowing which one is false from which one is true. Yun po. Maraming salamat, Krian. Mga Tomasino, narinig na natin ang kasagutan ng ating mga kandidato sa inyong mga katanungan. Sa aming pagbabalik, atin pang mas kikilalanin ang mga kandidatong tumatakbo sa posisyon na PRO. Ating subaybayan ang mga kandidatong lumalahok sa halalan dito lamang sa Harapan 2018.
Talaga namang bibilis ang pintig ng ating mga puso for this year's RQ Weekender, for the council is bringing the finest of OPM as well as their local college musicians. My name is Hans and join me as we go through RQ Feet de la Music. Let's go! This is Sangganan, the finale of the USD RQ Week. So we are concluding the whole RQ Week festivities with this event. So this event, we tried to showcase the bands from our college. We also invited some of the musicians from outside, and at the same time, we also we will also be awarding the winners of each competition during the whole RQ Week. RQ Week is about it comes from the heart. Hence Tintig. It comes from the heart. We want to give back to the community for them to feel the beat. So in every competition, every project we have, the whole RQ Week is all about giving back to our partner communities. This year, RQ Week is bigger, better, and bolder. Sums up the RQ Feet de la Music. It has been truly an exciting and groovy experience. This has been your host, Hansko, and see you next time here at Tiger Trail, your all-access pass to exclusive events inside and outside USD. Nagbabalik ang Harapan 2018. Ngayon naman, tayo ay dumako sa pinakahihintay na parte ng ating mga kapwa Tomasino. Kasama pa rin natin ngayon sina John Nicole Naval, Jeremiah Pasion at Krian Pineda, ang mga kandidatong nagpapaligsahan para sa isang posisyon sa konseho. Sa pagkakataong ito, maghaharap-harap naman ang ating mga kandidato at kanilang sasagutin ang mga katanungang maaaring ibato sa kanila ng kanilang kapwa kandidato. Handa na ba kayo? Tayo magsisimula na. Nicole Naval, maaari ka nang magbigay ng iyong katanungan para kay Jeremiah Pasion. Okay. In some instances, na halimbawa meron tayong kailangan na urgent na announcement, tapos, for example, merong strike, jeepney strike ulit. Tapos, wala pang announcement yung government, wala pang announcement yung USD. Anong gagawin mo para makapag-fact check ng announcement for the students? Kung sakaling wala pa mula sa government at wala pa dun pero sa walang USD. masakyan yung mga estudyante, situational. Ayun, una, as rundown mo natin constitutional duties ng Public Relations Officer, which is information dissemination, ensure ng proper announcements ng activities sa Central Student Council, Internal Affairs Coordinator ng Central Student Council at perform other duties and function. E di unang-una, kung sakaling wala pang nagiging announcement yung USTN, yung government, tapos nagkaroon na ng jeepney strike, e di kontakin muna natin si Reverend Father Jesus Miranda Jr., si Section, kumbaga, kung ano na ba yung plans ng UST regarding that. Bilang tayo, doon tayo kukuha ng announcement kung merong walang pasok o hindi. Maraming salamat, Jeremy. Nicole Naval, ngayon naman ibibigyan ka ng pagkakataon para magbigay ng iyong katanungan kay Krian. Krian, di ba ang branding mo is yung managerial skills mo? Di ba naging ABS-CPRO ka na and you failed to disseminate information quickly for the students? Meron daw nagkaroon ng instance na hindi nyo po na-announce na type A dapat ang uniform ng mga AB students at
marami pong nakuha na ng ID because of that, tapos hindi mo daw sila pinaglaban. Totoo po ba yun? And sabi din nila, yung EC nyo daw ay nag-quit because of your lack of work ethics. What can you say about that? First, let's go to the question where I did not disseminate properly that the students should wear type A instead of type B. Nung araw na yon, if I vividly remember, it was AB week. And bigla pumunta sa amin yung SWDB telling us na dapat ang suot ng mga estudyante ay type B. I was not knowledgeable na kailangan suotin ng mga estudyante in type B. So, dahil isa kang public relations officer, you have to enact agad kung paano mo masasabay yung mga estudyante na nakuha na ng ID. I directly go to the security guards and ask them not to get the IDs of the students kasi they do not know. So sa ganitong pamamaraan, kahit pa paano, umakyat din tayo sa administration at sabihin sa kanila that the students were not knowledgeable of this kind of issue. So please do not reprimand them or kaya kuhanan sila ng IDs. Pangalawa naman dun sa aking EC, which is a communication arts student, the reason why he resigned to me was he said that we were not somehow compatible with our work ethics to each other, but we really shared a healthy relationship. I can attest that because I also worked with him when I was still in first year. And syempre, as student leader, since we're just starting, kumbaga kinakabahan natin kung paano natin i-act yung mga gagawin natin for our platforms and our projects. I was just a second year back then, but it did not stop me to reach out kung ano bang gusto niya, kung paano ba kami mas lalong magiging compatible. And what happened was, unfortunately, he resigned because hindi kami gaanong nagkatugma. But when I told him he can rest, na he can come back, he said that it would be better if mag-focus na lang siya sa kanyang academics. And afterwards, nagkausap-usap naman din kami, and I'm very much thankful for my former EC kasi I've learned a lot of how to handle my constituents well, my workmates well. So I look at these experiences na nakatulong sa akin even more. Yun. Maraming salamat. Ngayon naman, Jeremy, bibigyan ka ng pagkakataon para magbigay ng katanungan kay Nicole Naval. Mga kandidato, pinapaalalahanan na meron lamang kayong 2 minuto para sagutin ang mga katanungan. Maaari ka nang magsimula. Di ba, Miss Nicole, nung tagisan, di ba, sinabi mo na handa tayong mag-aral at aaralin natin yung iba't ibang mga socio-political issues ng ating lipunan. Di ba, ang tanong ko nun ay tungkol dun sa Cha-Cha, hindi ba? Ayun, edi tayo bilang parte ng isang National Democratic Mass Organization ay naglulunsad ng iba't ibang mga pag-aaral patungkol sa iba't ibang socio-political issues. Pangalawa ay kinikilala mo din yung pagkakaroon ng kilos protesta inside the university. Ngayon, tatanungin kita, handa ka ba willing ka ba na mag-take ng educational discussion namin? Kumbaga, para pag-aralan natin kasama ng iba pang mga estudyante ng UST yung iba't ibang mga socio-political issues inside and outside the university. Yes po, I am willing. Kasi, yes po, I am willing. Kasi, para po sa akin, importante pong bawat boses ng iba't ibang Tomasino. Kasi, through this, mas mapapakinggan natin yung iba't ibang hininain nila. Tsaka, meron din tayong karapatan na pakinggan yung mga ibang tao. Ayun, pwede po bang, asahan ko yan, yung educational discussion. Pangalawa, sa April 13, magkakaroon tayo ng march inside the university, which is silent protest, kumbaga, na ang laban ay laban para sa Cha-Cha at laban dun sa tyranny at panunupil na ngayong rehimen. Ngayon, sinabi mo na in favor ka dun sa pagkakaroon ng kilos protesta inside the university and silent protest, kumbaga. Ma-assure ba namin na makakasama ka sa amin dun sa kilos protesta natin ng 11:30 sa April 13, kumbaga? April 13, set the date, I will be there po. Maraming salamat. Maraming salamat. Ngayon naman, Jeremy, bibigyan ka ng pagkakataon para magbigay ng katanungan kay Brian. Miss Pineda, alam natin na yung ngayong estado, siya yung pangunahing tagapamandila ng fake news. Sa bibig nila Mocha Uson, sa bibig nila Harry Roque. At alam natin na alam ng buong mamamayan, kumbaga, kung gaano yung mga propagandang ipinapasok nila bilang sila yung may dominanting class interest. At kahit na alam natin na hindi totoo yung iba't ibang pinapalaganap nilang katotohanan at pinapalaganap nilang propaganda, ay alam natin na fake news.
siya. At ine-empower natin yung mga students, publications, at yung mamamayang Pilipino na lumaban dun sa fake news. Ngayon, ang tanong ko, kung ini-empower natin, kumbaga, kung tayo para sa mga estudyante, pro-student, pro-masses, at ini-empower natin yung, yung mamamayan, mga estudyante at mamamayang Pilipino na alam yung totoo, bakit ka nag-approve ng tagisan dun sa pagkakaroon ng anti-fake news bill? Nag-approve ako dun sa anti-fake news bill, though I would say na I was lost that moment, pero dahil nga alam natin na yung estado yung nagbibigay yung nagbibigay ng push forward ng mga fake news. I am very much dun sa anti-fake news bill kasi we also have to recognize na we have to have a bill or somehow a provision na nag-state dun kung ano ba yung mga mechanisms, benchmarks for the fake news and the such, pero it does not mean na yung paggagawa ng bill na to ay masisentro lang siya or mag-empower mas lalo dun sa estado. Kasi we have also to recognize that we have legislators who are willing to be one with the people, to be one with the masses. And in this case, we really have to reiterate as always, yun nga, the empowerment of the student publications, the empowerment of the people, and of course na to reiterate to our officials that na tayo ang representatives nila and their power to execute laws, to execute bills is primarily the power of the people. Kumbaga, it should be representative to what the students really want, what the society really needs. Okay. Ayun. Edi, alam natin na yung regarding dun sa issue ng Rappler, kumbaga, dahil alam natin yung Rappler critic na ngayong administrasyon. Edi, at pangalawa, alam natin yung mga bills, kumbaga, limiting siya. Paano mo nasasabi na ini-empower mo yung mga publications inside and outside the university, ini-empower mo yung mamamayang Pilipino, kung nag-approve pa dun sa anti-fake news bill na ibibigay mo yung monopolization ng pagsasabi ng tama o hindi, ng right o hinding information sa estado na alam nating pangunahing tagapamandila ng fake news? We are going to empower the publications, the students, the masses. Again, pag sinabi natin na anti-fake news, hindi lang siya somehow naka-center dun sa fake news na binibigay ng estado, sa binibigay ng Rappler. But again, this anti-fake news bill as well, hopefully na it will really represent what is the truth, what the students need, what the Filipino masses need. Kasi again, we have to fact check as well. Depends on kung paano ba may ensure ng mga publications, ng mga newspapers and etc. na they will still be the checks and balance of our government. Maraming salamat. Ngayon naman, Krian, maaari ka nang magtanong kay Nicole Naval. Since one of the characteristics of a student leader is knowing the visibility of their projects and as well their security issues. Doon po sa project nyo na extended, na i-open yung UST or somehow library area from 9 p.m. to 6 a.m. How can you assure po that the students are secured? Aren't you somehow parang tawag dito, mas lalo silang na-expose sa mga security threats knowing na hindi naman mag-stay yung guards doon ng sobrang late? And if so, how would you implement this? Mag-i-invite ka ba ng mas maraming guards pa, and etc.? Okay, project extended po. In this project nga po, maglalagay tayo ng study area that will be open from 9 p.m. to 6 a.m. during prelims and finals. 2 weeks prelims to 2 weeks finals. Alam naman po natin na tuwing prelims tsaka finals, all-nighter talaga yung mga tao, yung mga coffee shops around UST, puno rin kahit madaling araw na. So in a way, nandito rin talaga yung mga estudyante kahit na prelims and finals, madaling araw. So project extended, security natin in the university. Kahit naman po wala ang mga estudyante dito, nandito pa rin yung mga security guards sa loob ng building. Second, sa labas po, meron po tayong agreement sa Sunwatch. Kung aware po tayo doon, in exchange sa pag-aalaga natin sa mga anak nila, ang mga todas po around the university ay binabantayan ang mga estudyante. So, it's better if mapapaigting po natin yung relationship natin with the Sunwatch para for
security purposes. And also, magkakaroon din po tayo ng waiver for this project. Yun po. Ang magiging ang magiging open lang po na gate is yung sa Dapitan, sa grad school, yung malapit po sa grad school, yun lang po. And students can't roam around UST, doon lang po sila pwedeng dumaan. And may bantay din po tayo. Yun po. Salamat po. Krian, ngayon naman ay maaari ka nang magbigay ng iyong katanungan kay Jeremy. Considering that there are students who do not share the same political views as you do, how can you somehow encourage those students who refuse to participate in mass movements, participate in rallies, when in the first place that they recognize that this is not the only way of showing the dissent towards the government? And if so, would you recognize them as not being part of your movement? Una, yun nga, meron tayong, ina-exhaust natin lahat ng means. Kumbaga, meron tayong 4K ng student movement. Kongreso, korte, computer, through social media, and kalsada. Ina-exhaust natin lahat ng means na yan. Ika ng isang philosopher, merong isang libot, isang paraan. Kumbaga, pero ang pinaka nagmamanifest, ano yung napapansin natin, yung pagkakaroon ng mga kilos protesta. Kasi isa to dun sa pinakamatataas na forma ng pakikibakat pagnindig dun sa ating mga karapatan. Kung merong mga hindi naniniwala regarding dun sa pagkakaroon ng mga kilos protesta ng mga estudyante, kumbaga, pinapakita natin na exhaust all means. Kung pwede tayo magkaroon ng signature campaign, magkaroon tayo ng social media campaign regarding that, bumuo tayo ng iba't ibang mga unity statements, kasama ng iba't ibang mga local student councils, kung yun yung mapapag-usapan natin, depende dun sa magiging consensus pagpunta natin dun sa isang particular na college na yun, kumbaga. At ito yung mas pag-educate sa kanila na paano natin may exhaust yung lahat ng means, paano natin may i-represent o ma-register yung ating decent. Maraming salamat mga kandidato. Naging mainit nga ang pagpapalitan ng tanungan at ang kanilang diskusyon. Natunghayan din natin ang mga kandidato sa pagka-PRO at kung paano nila sinagot at hinarap ang kanilang mga issue. Muli maraming salamat sa inyo, John Nicole Naval, Jeremy Pasion at Krian Pineda sa pagtanggap sa aming imbitasyon ngayong umaga at pagsagot sa aming mga katanungan na walang halong pag-aalinlangan. Sa aming pagbabalik, atin namang pakinggan ang kanilang huling mensahe para sa ating mga kapwa Tomasino. Magbabalik ang Harapan 2018. Might be over, but the party is just about to begin. Hi, I am Alicia Lahab, and tag along with me as we cap off the fun month that it was and go where different colors come alive. Here at Prism, the AB Concert 2018, and this is Tiger Trails. For most people, sunsets mean the day has come to an end. But for the artlet community, it's when the night remains young. It's when the stage was set on fire by the comeback of AB Dance Synergy and the artlets groove to Cypher's 6-speed chaps, the Casa Footworks. This year, we were graced not only by AB's homegrown talents, Ray Rebolios, Jamie Tote, Ivory, and Tom's World Project. So, this year kasi, ang theme ng Artlet Student Council, our general plan of action for the year, is Adikang Bahaghari, wherein we embrace diversity in our college. Now, for our celebration of AB month, we want to embody different kinds of colors na sa each week of our AB month. Since culminating activity, ang concert is the rainbow itself. Our objective for this project is to embrace the different talents that AB has to offer. Kaya this year, nag-feature kami ng spoken word, feature kami ng bands, ng solo artists. The crowd began to roar even more loudly as one of the OPM's greatest bands, ang Bandang Shirley, came on stage.
Towards the end of the celebration, Moonstar 88 serenaded us with their hits, Torete and Migraine. Truly, it is not just the lair for hope-bred trailblazers, but also the perfect pathway for the future's greatest tigers. Once again, this is Prism AB Concert 2018, and this has been Alicia Laha for Tiger Trails, and I'll see you soon. Muling nagbabalik ang Harapan 2018. Kanina natunghayan at nasubaybayan natin ang pakikipagtalakayan at mainit na diskusyon ng ating mga kandidato sa pagka-PRO. Ngayon naman, ating pakinggan ang kanilang mensahe para sa ating mga Tomasino. Mag-uumpisa tayo sa iyo, Krian Pineda. Towards a more inclusive Tomasino community, we have to start from within, molding the welfare of the students, of making sure that they have the opportunity, that they are equipped with the initiatives, with the opportunities for them to grow, not just as a Tomasino student leader, but also as future nation rulers of the country. And with this, I have the vision of, again, creating and embracing the Tomasino community, that we do not tolerate any form of discrimination, that we do not halt the growth of a student to become the better of themselves. And along with this vision, we have 3 platforms again: the Tomasino Broadcast System, the UST Spectrum, and the Tomasino Waste Management Initiative. Should the Tomasino wish to be a part of this vision, to be a part of this journey, malayo po ang ating mararating towards a more inclusive Tomasino community. And if we continuously empower each other para mas maiangat yung mga knowledge ng isa at mai-share sa bawat isa, I believe that makakasama niyo po si Krian Pineda patungo sa inyong journey. Muli, ako po si Krian Pineda, tumatakbo bilang inyong UST Central Student Council Public Relations Officer, Independent. Maraming salamat, Krian. Ngayon naman, Jeremy Pasion, maaari ka nang magsimula. Alam natin na sobrang dami ng issues na nangyayari dun sa ating lipunan, inside and outside the university. Patuloy yung extrajudicial killings, kumbaga, patuloy yung state repression, patuloy yung pagsupil dun sa ating mga pahayagan at ating mga publikasyon. Paano tayo makakatindig? Hindi lamang bilang mga Tomasino, kundi bilang mga mamamayang Pilipino. Paano natin mapapangunahan yung laban? Kaya nakikita natin na yung pangangailangan na pumasok dun sa Central Student Council at lumaban para mas abutin pa yung mga estudyante, yung buong mga Tomasino, na tayo, kasama natin yung buong Tomasino community na hindi lang hindi lang tayo, hindi lang Central Student Council. Yung buong Tomasino community yung kikilos, yung titindig, magbibigay ng pagsuporta para dun sa ating mga karapatan at sa karapatan ng bawat mamamayang Pilipino. Kaya po natin nakita na i-incorporate yung ating platforms, for example, sa Pro-Student Program, which is the Ikot CAC, kung saan yung konseo na mismo yung papasok sa bawat mga colleges, classrooms at sulok ng ating university upang magkaroon ng discussion and consultation. At base doon, bumuo ng consensus, paangatin yung ating collective unity at magkaisa. Binasag na natin yung kultura ng kawalang pakialam. Patuloy tayong tumindig at patuloy pa tayong makikibaka para sa karapatan nating mga Tomasino at para sa karapatan ng bawat mamamayang Pilipino. Magsama-sama po tayo dun sa ating laban. Muli, ako po si Jeremy Pasion, ang inyong Central Student Council Public Relations Officer. Maraming salamat, Jeremy. Ngayon naman, para sa huling kandidato sa pagka-PRO, Nicole Naval, maaari ka nang magsimula. Engagement starts with being properly informed. I believe that effective communication doesn't just stop with having a good online publicity, but rather it takes accountability, transparency, and having that power to listen and empower others. Yan po ang pinaniniwalaan ko. Para po sa may nagawa na at may magagawa pa, sa loob at sa labas ng university, may napatunayan na po ako. Hayaan niyo po ako na pagserbisyuhan pa kayo. This year po, hindi po ako magka-campaign para sa sarili ko lang. Gusto ko po isipin ng mga Tomasians na piliin nila yung leader na sa tingin nila genuine para sa kanila.
Yun lang po. Salamat po. Muli ako po si Nicole Naval. Tumatakbo bilang yung PRO. Salamat. Maraming salamat, Nicole Naval. Maraming salamat sa ating mga kandidato. Mga tumasino, ating natuklasan ng opinyon ng ating mga kandidato ukol sa mga isyong kanilang kahaharapin kung sila'y magbigyan ng pagkakataong manalo. Sa bilang ng mga araw sa nalalapit na halalan sa ating universidad, sapat na nga ba ang ating nalalaman sa ating mga kandidato upang masiguro at maging tiyak sa ating iboboto? Sino ang pinuno para sa mga tumasino? Ating alalahanin at isaalang-alang ang ating mga nalaman ngayon mula sa natunghayang harapan. Ating gamitin ang mga impormasyong ito upang mapagdesisyonan ang tunay na nararapat para sa posisyon sa konseho. Maraming salamat mga tumasino. Makibatid, makialam at makibahagi. Kilalanin ang iyong kandidato, kilatisin ang iyong pinuno. Handog ng UST Central Comelec at EdTech Digital Broadcasting Unit. Muli ako po si Arshel de Maculangan at ito ang Harapan 2018. Might be over, but the party is just about to begin. Hi, I am Alicia Lahab, and tag along with me as we cap off the fun month that it was and go where different colors come alive here at Prism, the AB Concert 2018. And this is Tiger Trails. For most people, sunsets mean the day has come to an end. But for the artlet community, it's when the night remains young. It's when the stage was set on fire by the comeback of AB Dance Synergy and the artlets groove to Cypher's 6-speed chaps, the Casa Footworks. This year, we were graced not only by AB's homegrown talents, Ray Rebolios, Jamie Tote, Ivory, and Tom's World Project. So, this year kasi, ang theme ng Artlet Student Council, our general plan of action for the year, is Adikang Bahaghari, wherein we embrace diversity in our college. Now, for our celebration of AB Month, we want to embody different kinds of colors na sa each week of our AB Month. Since culminating activity, ang concert is the rainbow itself. Our objective for this project is to embrace the different talents that AB has to offer. Kaya, this year, nag-feature kami ng spoken word, feature kami ng bands, ng solo artists. The crowd began to roar even more loudly as one of the OPM's greatest bands, ang Bandang Shirley, came on stage. Towards the end of the celebration, Moonstar 88 serenaded us with their hits, Torete and Migraine. Truly, it is not just the lair for hope-bred trailblazers, but also the perfect pathway for the future's greatest tigers. Once again, this is Prism AB Concert 2018, and this has been Alicia Lahab for Tiger Trails. And I'll see you soon.
To the left of the main building is the UST Central Seminary, the seat of faith inside the university. This is where the Santissimo Rosario Parish Church, the Father's Residence, and the ecclesiastical faculties are located. The structure was designed by Thamajan engineer-architect Fernando Ocampo and was completed in 1934. Within a stone's throw from the USD Chapel is the USD Grandstand and Open Field. It has become a venue for significant university events, including the historic visits of Pope Paul VI and Blessed John Paul II. Taon ng Gawad Estetika, patuloy na nakikilala at napararangalan ang mga namumukod-tanging Tomasinong manunulat. Ako si Sherlyn De Leon at samahan ninyo ako sa isang gabi ng selebrasyon at pagkilala sa talento ng mga Tomasino sa pagsulat at paglikha. Even graduate school students. Ang pinakamataas na award na maaaring matanggap sa Gawad Estetika is yung Rector's Literary Award. Sa taong ito, tinanggap ni Ariel Abrigo, isang estudyante ng AB Literature, ang pinakamataas na parangal para sa kanyang poem collection, Ang Lakasa. The most inspiration that I got from writing that collection is my family. I mean, for me, that's my poetic voice. If you're going to write about love, give us something that's private, something that's truly yours. Samantala, tinanggap naman ni Monsignor Rodolfo Villanueva at nang yumaang si Dr. Emerita Quito ang parangal hagbog para sa taong ito. Tunay ngang kahanga-hanga at katangi-tangi ang galing ng mga Tomasino. Muli ako si Sherlyn De Leon at maraming salamat sa pagsama sa akin dito sa Tiger Trails, your all-access pass to exclusive events inside and outside UST. Ever be enough to bring back the memories long forgotten? Let us reminisce bittersweet moments alongside with Artistang Artlets, the official theater guild of the Faculty of Arts and Letters. I'm Yukti Shokramani and I am here at the Education Auditorium Albertus Magnus Building. Come along with me as Artistang Artlets proudly present their Junior Theater Literacy Program, Balikan.
guys, we are here today with Direct and our main cast over here. So Direct Claire and Kuya Omi. So guys, what do you think how did you feel about the audience reaction to the play? I think the reaction of the audience toward the play is very emotional attack regarding friends and having their past brought back to them through a device. And I think the feeling of the audience would be like they would somehow fit in the shoes of the characters. Oh, that's nice. How about you, Direct? What makes this play different from other productions that AA has had before? I think yung kinaibahan ng play kasi na to namin is we did something intimate sa isang stage sa isang full stage kagaya ng Albertus. So I think yun yung difference na ginagawa namin kasi usually if we do a play here we do something na full stage pero ngayon we chose to do an intimate nga. Okay. So one question we've all been waiting for is that what do we look forward to in AA's future productions? I think sa AA people should look forward for something bigger. Something bigger and something na mas ma-highlight pa on where AA is good, which is acting nga. In life, we come across people who leave us with their finest memories. That was truly a heartfelt and wonderful performance given by Artistang Artlet. Once again, I'm your host, Yukti Shiwakramani, and this has been Tiger Trail, your all-access pass for exclusive events inside and outside UST. Di mo na kailangan pang mangamba, magpaalam sa nakaraan at magsimulang muli. Magsimulang muli. UST Tiger Radio, the only station where you hear the roar. Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Reese. At Tony. At ito ang Harapan 2018. So our show today is very special and very unique. Kakaiba siya, hindi tulad ng dati na Tiger Rush or any other show because it's the election seasons and we have with us 3 candidates of the CSC PROs. So would you guys want to introduce yourself to us one by one? Po si Jeremy Pasyon, third year political science student. Tapos, ayun, laban tayo para sa Central Student Council Public Relations Officer. Alright. And next we have... Hi, I'm Nicole Naval from the College of Finance and Design, running for Public Relations Officer. Laban ng may Okay, up next. Hello po mga kapwa Tomasino, ako si Client Pineda, tumatakbo bilang inyong UST Central Student Council Public Relations Officer. Yeah, laban na may puso at advocacy. Okay, now before anything else, we would love to have a brief introduction from each of you. So who would like to start first? On your platforms on your or platforms. More about yourself. More Kasi about kanina, like, we yourself. know your name, we know... That's all we got to know. And we want to know more about you guys, what you are running for, what you stand for, ano yung mga stands nyo, and what are your platforms na major platforms. So, ayun po. Starting with Ms. Priyan po. Before I entered the university, I already saw the beauty of the collaborative effort of every program of every colleges that are inside UST. I was just still in first year there, but I had this curiosity on how can I better my Thomasian experience. So with this, I have been part of the advocacies of what the different organizations are fighting for, like the Artistang Artlets, Association of Political Science Organizations in the Philippines, likewise with Artlets Student Council, and of course the Central Student Council. Having the experience of working with my mentors, of course with my org mates, it made me realize that an important aspect of being a student leader is recognizing the different efforts of every individual. So with this, I am firm with having a vision of an all-embracing Thomasian community. In a way that we continuously empower each other. What is your knowledge on this issue? What is your knowledge on this advocacy? We continue to share it
continue to empower each other. My first platform would be the Tumashan Broadcast System, where this is software that aims to spread announcements through text para kunyari, in case of emergency, hindi lang tayo nakadepende sa social media assets because meron na tayong direktang text message na natatanggap. Kasama dyan yung Tiger Pages, directory ng mga emergency hotlines, and etc. Second naman yung USD Spectrum kasi this will be our flagship project towards empowering different people. So first, we will be having an event under USD Spectrum, the International Study Fair. We will be inviting different universities, for example, from US, from UK, from Singapore, from Korea, na pupunta dito sa USD. Tapos, they will provide scholarship opportunities, mga student exchange programs, alongside with the USD International Relations Office. Second naman, yung non-governmental organizations fair, NGO fair, bubuksan natin sa mga Tumashans para they can become student ambassadors of their own. They can represent the USD even outside of the Philippines to become environment advocates, to become student leaders of their own. So, of course, meron din tayo dyan yung strong commitment natin towards a more safe USD. So, by establishing a MOA between the barangays. And of course, yung TEDx Youth at Metro Manila to use the platform as well to advocate for what the Tumashan wants. And yung lastly naman, yung Tumashan Waste Management, again, kung makikita natin, isa din sa problema sa UST at even kahit naman sa labas, ay yung trashes outside. So, we have to recycle this to turn into second-hand products para ma-redistribute yung mga merchandise para gamitin sa education ng mga tao. And with these 3 platforms, we aim to somehow tackle every issue so that we will continuously empower the students to be engaged with the opportunities to mold themselves even more to become nation movers and future student leaders. All right, thank you. That is very nice. And up next, we have Miss Nicole. And actually very interesting nga yung platforms ni Miss Krian kanina. And I heard a lot of platforms. And if it would be okay kung maximum of 2 platforms na lang or yung pinagmamalaki yung platform kasi that's it's up to you, yeah. Zia, we give you the chance. On a shorter note. Yes, shorter. Yes. Ganito lang ako. Pwede yeah. rin. The funny story. Nag-start talaga ako sa funny story. Sa council, kaya nag-start ako. Second year pa lang. Tapos, may bagyo. Makakapasok naman. May bagyo agad. Okay. Tapos, ayun yung time na yung minakuryente. Tapos, meron pa evacuate sa Tugon. Tapos, ayaw ko payagan ng nanay ko. Sige lang tayo. Pero basta kaya ako, pumalis ako ng bahay. Kasi gusto ko tumulong. Hindi ako mapakali na nasa bahay lang ako. Okay. So, tulong Tomasino. Punta ako dito sa UST. Ito po yung mga evacuees. Yung pala, Santo Domingo Church pala dito. Tapos, ang Quezon City pala siya. So, doon ako nagsimula. Nag-volunteer ako doon, tulong Tomasino. Punta ako doon, wala akong kilala. Wala akong alam. Hindi ko kilala. Yun yung time nila Ate Ina Vergara. Tapos nakita ko sila. Sila ang ginagawa nila. Tapos doon ko lang nalaman yung Central Student Council. Tapos doon ako nag-apply. Nagsimula ako. Tapos nag-ICT Central. Tapos lagi ako sa Comdev. Tapos naisip ko, tulong ako ng tulong sa labas ng university. As in, high school pa lang nag-outreach na ako. Ginagamit ko yung baon ko, gano'n. Pero bakit hindi ko tulungan naman yung university? Yung mga kapwa ko estudyante. So, doon ako nagsimula sa council. Tapos, ayun, may 2 akong platforms. Laban para sa edukasyon. Laban para edukasyon para sa kapwa-tao. At laban para sa laban ng agad. Laban para sa edukasyon. Project Extended. We will pitch up a study area inside the university that will be open from 9 p.m. to 6 p.m. during examination. Dito po kasi nakita ko yung pangangailangan ng mga estudyante kapag prelims and finals. Kasi diba, nakita mo sila, wala na silang mapuntahan kapag punuan na yung mga coffee shop. So yun, kailangan as a student leader, kailangan alam mo yung needs ng mga estudyante din. And aside from that, yung laban para sa kapwa-tao, EGD Project Pandit, ito po, magbibigay tayo ng free tutorial classes sa mga bata para po maging prepared sila for ALS accreditation exam. Kapag po napasa po nila yung accreditation na exam na yun, magkakaroon sila ay magiging qualified na sila for secondary na. So para po sa kanila, mas makabilis makabalik sa track ng pag-aaral para sa mga out of school. So yun pa rin yung contemporary. Yeah, very related pa nga. Yeah. See the past Oh, and the yeah, present. Hindi ko pa rin nasisingit ko pa rin talaga yun. Okay lang.
have informative campaign, hashtag USSPeaks. Diyan po, hindi lang natin ipapakita information, bibigay tayo ng survey, pero at the same time, hindi na tayo basta dapat bibigay information sa mga estudyante. Dapat i-connect natin, pakiramdam, kung gaano kalaki yung for example, ito yung sa Lumad Kids. Pinag-drawing nila yung mga bata na nakita nila yung kamatayan sa Lumad. So, parang, oo nga naman, pag nakita nila yung epekto ng issue na yun, hindi lang basta dapat sila dapat i-connect sa kanila yung information. So, ayun po, parang gusto ko nang magkaroon din ng ways na exhibit sa mga na i-connect natin yung gusto natin sa second, second po din sa informative campaign is yung relations. So, mag-exchange tayo ng practices sa iba-ibang universities. Like, halimbawa yung project extended, at na-adapt ko po siya sa ibang college. Tapos nagpaalam po ako naman sa kanila. So, through this po, makakapag-ano tayo ng iba-ibang practices na mali mo kung which university natin at makatulong tayo sa iba. Thank you very much. Alright, This was very thank you. informative. And lastly, we have Mr. Jeremy. Jeremy. Yun. Bago pa man din tayo maging... Naka-on na po yung mic, yes. Bago pa man din tayo, kumbaga, yun nga, maging member ng isang National Democratic Mass Organization, which is the League of Filipino Students. Pero linawin lang muna natin na isa po siyang mass organization na nakalatag dun sa buong bansa at hindi siya isang political party, gaya ng decisions. Yun. Kumbaga, nakita natin yung pangangailangan na lumuhok dun sa pakikibaka ng masang estudyante at ng mamamayang Pilipino nung actually clash siya ni Ma'am Marcaida sa amin, ni Krian, since magkabla kami. Kumbaga, na yung mga debates ganun, yung iba't ibang mga issues, bakit nananatili lang siya sa classroom? Bakit yung mga banggaan na paniniwala o paninindigan, bakit nasa loob lang siya ng eskwelahan? Kumbaga, alam natin hindi lang tayo mga Tomasino, tayo din ay mamamayang Pilipino. At nakita natin yung pangangailangan na lumahok na uli dun sa pakikibaka nating mga estudyante, pag-aralan ng mas malalim yung lipunan at yun nga, sumama dun sa laban para sa ating mga karapatan kasama ng masang Pilipino. Kaya po tayo naging miyembro ng League of Filipino Students. Kumbaga na talagang tumitindig para sa karapatan natin ng mga estudyante at para sa karapatan ng bawat mga At yun, at nakita natin yung pangangailangan na lumahok tayo dun sa Central Student Council upang mas makakonekta, upang dalhin mismo yung konseho sa bawat mga colleges, sa bawat mga klase, upang direktang hingin sa kanila ano yung kanilang opinion. Magkaroon tayo ng consultation, magkaroon ng diskusyon ng issues inside and outside the university at kung paano tayo makakabuo ng collective unity. Ang gusto natin, ibalik natin yung esensya ng Central Student Council na para siya dun sa mga estudyante at magsisilbing medium ng mga estudyante para sa kanilang decent opinion and suggestions. Yun. At mas tumindig bilang mga Tomasino at bilang mamamayang Pilipino para dun sa ating mga karapatan. Kaya nakita natin na i-incorporate yung platforms natin. For example, dun sa pro-student program, yung Ikot CSC, kung saan tayo na nga mismo yung papasok. Yung konseho na mismo yung papasok sa iba't ibang mga colleges and classrooms ng ating university. Kumbaga, para magkaroon ng consultation and discussion. At second, yung pro-people natin, kumbaga yung edukasyon at aksyon, isang college and university-wide alternative class learning experience na lalo pang magmumulat sa ating mga Tomasino tungkol dun sa iba't ibang issue ng lipunan. At kaya siya may aksyon bilang base dun sa ating mabubuong pagkakaisa dun sa mga iba't ibang socio-political issues na yun, ay bubuo tayo ng consensus. Kumbaga, mapa-signature campaign, social media campaign, mag-lobby tayo, exhaust natin all means, magkaroon tayo ng social movement and mobilization actions. Yun. At gusto natin na isang Tomasino na tumitindig hindi lamang dun sa mga issues inside the university, kundi yung mga Tomasinong mga tumitindig para sa karapatan nating mga mamamayang Pilipino. Kaya natin nakita yung pangangailangan na lumahok din sa Central Student Council para pangunahan yung laban kasama ng mga estudyante at ng mga Thank you very much for all those questions. So we are on a time constraint. For all those answers. Yes, for all those answers, Yes. rather. And kasi nga we have a very limited time right now. So we'll be giving you each one question, very short question, and we would want you guys to answer as briefly as possible. Simple questions lang naman. Simple question. Yeah, You have the same question each, Yes. and you're just going to answer it.
Yeah, so Reese will be giving you the first question. Alright. Ngayon, alam naman natin na ang social media ay ang isa sa mga pinaka-epektibong pamamaraan ng komunikasyon. Now, the question is, how will you utilize and spread the information and connect to the Thomasians? Meron po akong bagong gagawin na system sa Central Student Council, if elected. Ang gusto ko po sana mangyari is, under PRO, meron na tayong group sa class presidents na per college. Diba, per CPAT, nandun na lahat ng class presidents. Tapos, kapag may announcement from the CSE, bababa agad dun sa PRO. Tapos, bababa agad dun sa class presidents. Tapos, bababa na yun sa mga blocks. Kasi, doon mas mabilis makakarating yung information sa bawat isa talagang tumasino. Kasi lahat yan may mga block. So, makakarating talaga sa kanila isa-isa yung message, mapa-announcement o event man. So, alam agad ng mga Thomasians kung meron nangyayaring ganito. Thank you. Next, we have Kuya Jeremy. Minamaximize natin, kumbaga, yung social media. Kumbaga, dahil alam natin nasa age tayo ngayon ng information technology, age ng social media. At tayo bilang bahagi ng, kumbaga, dun sa middle class, kumbaga, o dun sa petty bourgeoisie, alam natin na tayo engaged tayo dun sa iba't ibang mga technologies ngayon. Paano natin siya i-exhaust, kumbaga. Meron tayong dun sa ating platforms na InfoBlitz. Ito yung pagkakaroon ng weekly na paglalabas ng information, kumbaga, regarding dun sa issues inside and outside the university at yung mga stand ng students regarding dun sa mabubuo natin sa ikot CSE, kumbaga, dun sa pagtatanong natin dun sa mga estudyante at dun sa consensus na mabubuo. Dun natin i-exhaust means na mapapaalam natin dun sa mga estudyante kahit wala sila dun sa mga classrooms nila na ito yung nangyayari ngayon dito sa UST. Ito yung nangyayari ngayon dun sa buong bansa. At kung paano tayo makakabuo ng pagkakaisa. Thank you very much. Thank you. As a public relations officer, it's important to maximize all the kung ano na yun dyan, yung mga system of information dissemination. Siyempre, hindi lang dapat tayo nakadepend sa ating mga social media assets, but we make use of other channels as well. Kaya in my platform, the Thomasian Broadcast System, apart from posting the issues, our statement, or the announcements regarding events or the like, we need to go directly to the students para sila mismo alam kung meron bang class suspension, kung meron bang magaganap na jeepney strike, kung ano yung mga advocacies na pinuput forward ng Central Student Council or other organizations para magkaroon tayo ng collective action or pwede makaparticipate ng mga students sa mga iba't ibang events. Siyempre, apart from the system, and apart from maximizing the social media itself, we also have to ensure na we maximize as well yung mga current system that we have, like the Boses Tomasino, para ma-ensure na yung social media natin hindi lang siya nagbibigay ng pahayag dun sa executive board, but also asks with what the Thomasians want. Aside from this, we should also ask them kung ano ba yung problema nila, their grievances. Are they experiencing any form of discrimination? Are they being sexually harassed by someone else? If so, they can reach out to the Central Student Council by using the Kasangga grievance system. So again, apart from the social media, we go directly to Thomasian Broadcast System. We make sure that our Twitter account or Facebook account is represented as well by the students by using the Kasangga. And third, we have to ensure that their voices will be heard through Boses Tomasino. So yun po. Thank you very much for your answers. Actually, we have many questions na prepared for you guys. Pero yan nga, dahil sa time constraint, we'll be giving you one last question. Yes. So, we know that the election is very competitive. It's about putting yourself up, promoting yourself. Yourself. Yes, but what is one positive trait that you admire in your other candidates? So, we want to start with Kuya Jeremy, yes. Yeah, we're going to go on a lighter note, yes, for the last question. On the positive naman. On a positive. What do you like note on your other two candidates? Positive traits. Ayun, unahin na natin si Miss Noran. Ayun, bilang alam natin na community development yung, kumbaga, isa dun sa mga talagang ginagawa ni Cole yun. Yun yung nakita ko since alam natin na mahalaga yung paglubog dun sa masang Pilipino.
at dun sa kumbaga national minorities natin regarding na dun sa lakbayan na yun nga, yung project na pinangunahan natin last year. Tapos alam natin na yun nga, yung isang paano ko i-explain to? Yun. Goods ako dun sa sa kumbaga na lumulubog dun sa masang Pilipino na hindi lang tayo basta nagsasalita para sa kanila. Hindi kasama natin sila at inaalam natin yung kwento sa kanila direkta. At yun yung positive trait na ayun kay Miss Nabal. Kay Krian, yun, magkabla kami niyan. Hindi ayun, lumalaban kami din sa hirap ng mga subjects, yun. Pero ang ina-admire ko kay Krian, kumbaga, na patuloy siya na tumitindig para dun sa sarili-sarili nating mga spectrum ng ating advocacies, beliefs, kumbaga. At kung ano yung alam nating tama. Yun yung tinitingnan ko kay Miss Pineda. Thank you very much. Thank you. Miss Krian naman, what do you admire about your other two? Na-admire ko kay Ate Nicole na she has been part of different organizations ever since, and she's continuously working towards kumbaga yung goal ng organizations na to. I also admire her with her deep love for helping the kids towards their education. Yun, it's very genuine, and I hope na mas lalo pa siyang ma-amplify. Yun. And kay Jeremy naman, dahil bilang blockmate ko yan, syempre, kasama ko siya sa mga laban ng mga recitations, ganun, sa loob ng classroom, ganyan. And I admire him kasi he has been very active, not only inside the classroom but also outside. Yun. Parehas kami na tumitindig nga, sabi nga niya, sa mga personal naming advocacies. And I admire him because he's a very strong man. Wow, yes naman, no? Alright. So, lastly, Miss Nicole, what do you admire about the other candidates? Si Jeremy. Hindi. Like what you said kanina, yun yung nakikita ko gusto ko, yun din yung gusto ko sa kanya. Like, sumasama siya dun sa masa, tumutulong siya kahit wala siyang posisyon dati, nakita ko yun. Tumutulong siya sa iba-ibang tao na maipahayag ng ibang tao yung nararamdaman nila, something like that. So, dun pa lang makikita mo na sa kanya na genuine yung tulong niya kasi wala naman siyang makukuha kapalit dun sa mga ginagawa niya. Tapos, ayun, nakikita ko na tumutulong siya sa ibang tao. With Kriya naman, I don't know her personally, pero syempre, may mga, kahit hindi ako CSE last year, na-observe ko rin naman, masipag si Kriya, professional. And, yun nga, like yung sinabi niya din, na parang may pinaninindigan siya. Yung advocacies niya, alam ko, naniniwala ako na galing sa kanya na pinaninindigan niya. And yung tapang ng loob niya na lumaban ulit. Yes, there's nothing but love here in Tiger Radio. Yes, and thank you very much for your answers. Yun nga, actually, even us personally, we see all of you guys being very active in your respective organizations and respective na ginagawa nyo. And because of yun nga, we don't have much time, we would like to know more about you, Sana. So, right now, we'll be asking you guys to give a closing remark, a brief closing remark. Very short. Yes, yung anything you want to say, say closing remark na lang. You can harap kayo sa camera para marinig kayo. So, start ulit kay Miss Krian na lang. Yes. So, para sa aking mga kapwa Tomasino na alam kong stress sila sa kanilang pag-aaral, make sure that your mental health is also okay. Make sure that you also prioritize not only your academics but your health most importantly. Never compromise it. Hopefully then na itong election period, it will serve as an avenue for Tomasians to become critical of their student leaders na dapat, apart from the credentials, apart from the platforms and advocacies, that they have the strong commitment of serving the students and not anyone else. Yun po. Thank you very much. Alright, thank you. Miss Nicole? Hello, Tomasians. So, gusto ko lang po sabihin na nagpapasalamat kami kasi nakikinig sila at nakikinuhok talaga sila this year's election. Sabihin natin, marami nga nagkikriticize sa amin,
maraming opinions, ganyan. Pero kahit masama o hindi, at the same time, ay masama o hindi, nagpapasalamat kami kasi at least alam namin na yung mga Tomasians, woke talaga sila, na gusto nilang malaman yung mga bagay-bagay sa mga kandidato. So, ayun, pumili po kayo na sa tingin nyo nararapat sa posisyon. Hindi dahil sa kakilala nyo, or tingin nyo maganda yung project, okay na to, maganda yung project. Pero tingnan nyo po yung kandidatong alam nyo na right for the position na may puso para dun sa ginagawa. Salamat po. Thank you very much. And lastly, si Jeremy. Gusto ko na lang din gamitin tong avenue nito para magpasalamat sa atin, sa inyo mga Tomasians, na patuloy tayong mag-aral nung lipunan, tapos yung feedback nga na mas tumataas na yung ating mga discourses, for example sa iba't ibang mga socio-political issues. Hindi maganda to na tayong mga Tomasino, binabasag na natin yung kultura ng kawalang pakialam na sinasabi nila sa atin, at patuloy tayong tumitindig dun sa ating mga karapatan. Mas pag-aralan pa natin yung lipunan, mas lumabas pa tayo dun sa sakop ng ating mga classrooms at sakop ng ating university, at tingnan natin ano yung nangyayari dun sa ating bansa. Lumubog tayo dun sa masang estudyante at sa masang Pilipino, at tumindig para dun sa ating mga karapatan. At good luck din dun sa ACADS nila, kasi pare-pares tayo nag-i-struggle, pero tingnan pa rin natin yung kumbaga, na mas maging mas critical tayo at mas maging mapanuri sa mga bagay-bagay. Hindi lamang ngayong eleksyon, kundi dun sa araw-araw at kung paano tayo titindig para dun sa ating karapatan. Alright, thank you. We would like to thank you too on behalf of EdLike of Tiger Radio. Despite the short time that we have together, thank you for giving us short but great answers. Yes, very informative, and Yes. we really got to know you guys more. And unfortunately, that's all the time we have. So Yes, but don't go anywhere because we do have more of these coming up this week and even later. So we have our YouTube Live, and we'll be posting the links on our pages. And yeah. stay posted. Yeah, stay posted. Alright, this is the only station where you hear the roar, UST Tiger Radio. By the initiative of Manila's Archbishop 4 centuries ago, the University of Santo Tomas was established.